Ready to naman ang guest. Effects, effects. Kanina pa naman pagbaba ni Ma'am Jen. Diretso na siya. So nakita mo. Kasi for sure ako bababa kay Kuya Peles sa sasakyan si Krista. Isla. Ang maghahabot ng mga gamit. Si Krista. Kaya sila, Malaki style nila. Tsaka yung style. feeling ko nga medyo magandaan kasi pinapakita ko siya nagkukulit siya. Kanina ka nakuna siya. May pasente ko lang naman. Balik siya. Nag-i-reviewers ka na. Hindi siya pwede sabi sa class niya. Para naman may ako si Krista tayo. Tapos magbaba. Sabi ko lang siya. Oh, ayun ang chair. Mag-practice ka na. Ay, nasa Binalik ka na din naman siya. Madalas na masabi ko sa akin. Nanilas ko yung paano sa kailangan niya mag-challenge. Ayaw na niya. I-try. Doon na. Hindi ko kami madaliin ha. 前方大站是广西路直辖中原站，因村国际机场2号航站楼，因村国际机场2号航站楼站。名古屋市因城国際空港2ターミナル、因城国際空港2ターミナル駅です。 Sigawan na. Hindi mo nakikilala ko. Pero hindi, mga sneak. Please malapit tayo sa Sobrang shiny. Imagine mo yung sneak. elevator. Tara. Ayan na.